Tama naman. Ito tumatawag. Number lang eh. Hello! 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 Mars, ako muna, Mars. Hello! Ako muna! Dito ka talaga sa tenga ko, sumigaw! Ako muna! Bato! Ako na! Hello! Ito ba si Andrea? Sino po sila? Kayo po yung unang tumawag. Pero ikaw yung unang sumagot. Pwede ba ako muna? Ikaw yung unang sumagot. Sandali! Oy, Andrea! Ang kapal-kapal na mukha mo, malandi ka! Ha? Oh! Ano po sinasabi nyo? Wow! Namamangmangan ka! Ano saan sabi? Umiiyak yung naka-loudspeak tayo, ano ba? Nakainis ka naman eh! Bumentol na ako! Diba? Bumentol na eh! Inukulit mo ako eh! Andrea! Sabihin mo sa kanya, pokpok siya. Narinig niya! Ano ka ba? Yaman yung lalaking yun, Bakit di siya ba? magsisisi? Toxic na yung lalaking yun! Di ba? Hindi tayo nakukinig. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.